Tuan. Inside balo ka. Kamagarawan! War! Nagulo ka! Dito ka, dito ka. Ay, ne! Baka laki nyo dito ano? Outside ka dito. Inside ka. Bala ka dito na.
yan eh? Ano yan? Hindi ko alam
Bro, yung lamang. Hindi ko alam. Mas lamang ako. Man! Kasi kapag Boy, boy.
Sige na, JJ mo na. Nahihiya ka sa mundo. Bali lang ka pala ito.
niya.